daratang ya
Malapit na ipanyata
Maya pabengi po kaya kayongan, kambeda rin kaya katampan sariling kapagnasan para kaniting misa, iyabetala naman ding makatuki. Ding kaya katamo pong mas sponsors, Fernando and Fen David, Federico and Ana Marie Dizon, Kevin and Kim Ferrer, Arnel and Gloria Gozun, Leonardo and Mila Mungkal, at Leonar Salazar. Para puking kapasalamatan dari Edgard and Lourdes Pineda and family, Ryan and Sel Martinez and family, Arcel Borja and family, Clarita Lacanlale and family, Gina Kapulong, Dina Kapulong, Baby Kapulong, Boxer Kapulong, Boji Kapulong, Bajun Kapulong, Sonia and Des Villanueva, Lilian and Ray Antonio, Merily Manalang and family, Isabel Manalang and family, at Vangeline Basilia and family. Para po keng speedy recovery dari Janet Manalang, Fernando David Sr., Bernie Mariano, at Clarita Lacanlale. Para po keng hili ng Loida Valencia. At para po ka rin kaladwa dari Domingo Sr., Aurora, Natividad, Josie, Maria, Pedro, Estela, Maximiano, Marciana, Carlito Sr., June, Ludwig, Agapito, William, Bonifacio, Rolando, Democrito, Antonio, Maximo Jr., Loleng, at kareng eganaganang kaladwa, Kim Purgatorio. Makyabeta mo po kindalit a pamuklat. Siyang mabengin pamang sadya, puso tutong mga tungkulang, kasaya na uling iyato, uling malapit ng malapiting Pasko. Simbang bengi, malamabengi, ting malaman Diyos kalapit ng kalapit ting tao, wabengi man, sakas nagnuman, ikis ng pamatuining sablang lelangan. Siya mabengi, pagkagising, manayaking kalanging manwa, maninayang datanging sana, ulingin Diyos datang yaking gening tao. Simpang bengi, malamabengi, ting malamang Diyos kalapit ng kalapit king tao, wamengi man, pakas nagnuman, ikis na pamagpiling sablang lelangan. Makayamang katanganan, makayamang pakinanggaman, ikwento na ning kaligtasan, Emmanuel ang Diyos at Diyubusan tangan. Simpang bengi, malamabengi, ting malawat Diyos kalapit ng kalapit king tao, wamengi man, pakas nagnuman, ikis na pamagpiling sablang lelangan. Maria Jose magrayunan, ting lupada mga larawan, ting lugod at napimahatan, malapit na ingano din katuparan. Simpang bengi, malamabengi, ting malama Diyos kalapit ng kalapit king tao, wabengi man, pakas nagnuman, ikis na pamagpiling sablang lelangan. Siya mabengi, manalangin, o Diyos tiniran ketang balayan, bilang nasa ikang tuliran, naganaping kapayakan kapilanman. Simpang bengi, malamabengi, ting malama Diyos kalapit ng kalapit king tao, wabengi man, pakas nagnuman,
kailangan ng makapanauna, maitanapin kita mulugod ng Diyos. Simbang bengi, malamabengi, ing malama Diyos, kalapit ng kalapit ikaw. Mabengi man, mapaslat numan, tigas na pamatwin, sablang lelangan. Siya mabengi, pamatsadya, puso tutong mga kumpulan, kasaya na muling yato, muling malapit ng malapit ng Pasko. Simbang bengi, malamabengi, ing malama Diyos, kalapit ng kalapit ikaw. Mabengi man, papaslag numan, tigis na pamatwining sablang lelangan. Mabengi man, papaslag numan, tigis na pamatwining sablang lelangan. Kilagyo ng impampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyago ng Banal Espiritu, mantabeya kay kaingan. At kaya ka antimurin, May pabing kay kaingan po, may pabengi po amo. at itinin tauling doon, ing kakatampa magsimbang bengeng, pamupos, amisa, bilang pamagsadya, king aldon ang kebaitan, ing apong Ginoo. Nya kambi ng apong karyas, king ebanghelyo po ta, itamo rin at yutakin bang tamong yampanging kapasalamatan tamo, at pamamuri king Diyos, ay mga lingwan. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa mo, at pagsisyan din kasalanan tamo, anyaran tapa mo ing lunos na, at kapatawaran ng Diyos. Ginoo ikaing mengako, kinging makaman lang bale David, manatiliya manggaman kapilan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu, Ginoo, ika ang katuparan ning pangako ning ipa kang aring David, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoo, ika ang minyetula kang Sakarias, inya pisyag ning maragul akapurian keka. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayipayang tatu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Ikayating Diyos, ing matasaman mo, kapayapan ka rin tao, tao ate ang kaluran. Pupurian na ka, sasamban na ka,
May kakini Ginong Jesus, e kapayan tala. Pagkaluban meng bayong tetaganing kekang balayan, na manalig king lugod mo. King kekang panyatang, yangat mo kami king tulaning kekang kayarian. Anong nuka mabibi at magari, kambening ipa, ating banal na espiritu. Metong muking panga Diyos, manggaman king alanganggan. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king kadwa ng librong Samuel. Manok na nga ning payapa i David, king palasyo na. Era ne abalanan pa, ring sablang kasalang na, uling ing Ginoo, yaing mimingat keya. Kanita, nga ng David kang propeta Natan. Lawan mo, manok nangan ko keting palasyong, megawaking sedro, kabang at man ing kabaning Diyos, king metong mong tolda. Nga ng Natan, daptan nyo itang nanumang mayap ay isipan yu, pablasang mamantabe yake kayo ing Ginoo. Dapot, king benging ita, nga naning Ginoo kang Natan. Puntalan me ing talasuyo kong i David, at sabyan mo keya ing pasabi ko, ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templong pituknangan ko. Inya, sabyan mo king talasuyo kong i David, king ako, ing Ginong mayupaya, pasabi ko keya ing anti kanini. Kinwara ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewara kang talapamahala ning balen kong Israel. Kayabe mo ko, nuka rin ka man minta, at ikit mo, ing simbot kula, ring sablamong kasalang. Ngeni, adwan keng lalong maragul ing lagyo mo. Kesa karing pikabalwan, amani mo na king yato. Dininan keng gabon, ing balen kong Israel, at karin kula papanuknangan. At alanang menligalig pakarela, manibat kanitang pigkalubanan kulang hukom. Enala mayalipan pa, karing marawak atawo, antimo ing merapat karela, king milabas a panawon. Iligtas da ka karing sablang kasalang mo, dinanda kang anak at talapagmana king trono mo. Manatiliya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatiliya ing kekang trono, king kapilan paman. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Idalit ko ing kayapan ning Ginoo, king kapilan paman. Idalit ko king kayapan ning Ginoo, king kapilan paman. Idalit ko king kayapan ning Ginoo, king kapilan paman. Idalit ko king kayapan ning Ginoo, king kapilan paman. Idalit ko king kayapan ning Ginoo, king kapilan paman. Parati kong idalit o Ginoo, ing lugod mong ekukupas, ipasyag ko ing katapatan mo, king kapilan paman. Uling alang kayangganan ing lugod mo, ing katapatan mo, matatagyang kalupaning banwa. Idalit ko king kayapan
Ating kasunduan agewa ko, king kakong pinili. Pengaku ko kang David, ayalipan ko, king keyang lahi, kakuyang papanatilyan ari kapilanman, at ingkeyang kayarian, eya miwakasan. Idalit mo king kayapan, ning ginuking kapilan paman. Idalit mo king kayapan, ning ginuking kapilan paman. Kanaku sabiana, ika ingigpa ko at Diyos ko, ika ing talapamingwa ko, parati keng tutuparan ing pangako ko keya, at ing kasunduan mi manatiliya. Idalit mo ing kayapan, ning ginuking kapilan paman. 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 Parangalan tayo po ing mayag ang balikan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Datang na kao Emmanuel, ing pamagisan metong ning Diyos busalmi, ing ke kaming ari, ing ke kaming ukumiligtas mo kami, o gaynong kekeng Diyos. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ing ginuman tabaya ke kayo. At kekanti muri, Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya kekaw o Ginoo. Zacarias, ing tatang ng Juan, mikatmonya king banal espiritu at nga nang migsalita. Puryan tayong Ginoo, ing Diyos ning Israel. Inaddanan ing kasaupan, ing kayang balen at timawa nala. Dini na nakatamong metong mayupayang talapagligtas, ay bat king lahi ng David, akayang talasuyo. Itiing malambat na ng pengako king kapamilatan ding banal ng propeta. King iligtas na katamo karing ke katang kasalang, at karing gamat ding sablang masama ke katamo. Pengako na naman, ing pakit siyang lunos, karing pipumpunan tamo, at ganakaning banal ng kasunduan. Yan ing pangako asimpana kang Abraham, at pipumpunan tamo. King iligtas na katamo karing ke katang kasalang, ban timawa tamong makasamba kaya, ban maging banal tamo,
at maging matulid king panimanmana king kekaban ning biyeta mo. Ika, anak ko, mayaos kang propeta na ning kakatas-katasan na Diyos. Datang kang makauna king ginuba ni sadyaming dalanana, at iturume king kayang balen ing dalan ing kaligtasan, ing pangapatawad daring karelang kasalanan. Ing Diyos tamo, tunay ang mapaglunos at maganaka. Ing munag ing kaligtasan, ipasag ni kay katamo, at iba't banwa, sunlagya karingatsyuk ing karalumduman, at karingatsyuk ing lilong ning kamatayan, ban ituntun na katamo, king dalan na ning kapayapan. Ing maya pabalita ning Ginoo, Kapurihan ke Kao Kristo. Magandang gabi po ulit sa lahat. Ito na po yung huling gabi, no, na parang makakamiss, no, itong sunod-sunod na sibang gabing pagtitipon natin. Ulitin natin, no? Another 9. At ngayon, mas marami po tayo dito sa huling gabi, itong panghuling misa nitong simbang gabi. At siguro, tignan na lang natin ang pabaon sa atin ni Apong Carias, ang tatay ni Juan. At dalawa pong bagay ang gusto niyang ipabaon sa atin nitong matanda na si Zacarias, Apong Carias. Una, ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. At ang pangalawa, ang mga keng Kapampangan, nakalimutan keng Tagalog, panalala karing anak. Ano kasi panalala? Reminders. Kasi Kapampangan nga pala yung mga misa ko kanina, no? yung mga reminders para sa mga bata, no? So yung una po, yung ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Ito yung laman nitong pagpupuri, pasasalamat ni Zacarias sa Diyos, na ang Diyos na kanyang pinapaniwalaan ay tunay na naging tapat sa kanyang mga pinangako. Tinupad niya ang lahat ng kanyang pinangako, na pinangako pa sa mga kananunuan pa nila. At hali kung titignan natin at makikita natin talaga ang katapatan ng Diyos na pinapaniwalaan nitong mga Israelita simula pa lang kay Abraham, na pinangakuan ng Diyos na magkakaroon siya ng maraming lahi, na siya magiging ama ng maraming lahi. At ito nga ang simula ng pananampalatayang ng mga Israelita. Simula kay Abraham, marami ng mga tao na sumunod sa yapak niya. Kasi katapos niya, yung anak niyang si Isaac. At tunay na tapat ang Diyos kasi hindi magkaanak ang asawa ni Abraham. Pero pinangakuan pa rin ng Diyos si Abraham na magkakaroon siya ng anak. At ang ipapangalan nga rito ay Isaac. Na nangyari naman, nanganak din at long last, itong asawa ni Abraham na si Sarah. At ito rin ang inuulit ni Zacarias, ang katapatan ng Diyos. Yung sinabi sa kanya ng anghel, tunay ngang natupad at nangyari, na sila'y magkakaanak. Kaya ito yung kanyang sobrang saya at galak. At dito niya talagang pinupuri at pinasasalamatan ng Diyos. Dahil na nga ipinanganak na yung sinabi ng anghel sa kanya. Kaya ito yung picture ni Zacarias sa Diyos, siya'y tapat. Kung anong sinabi niya, tutuparin niya. Kung anong ipinangako niya, susundin at gagawin niya. Ang kanyang salita ay laging tinatambalan ng gawa. Hindi palabiro ang Diyos. Hindi siya nambobola o nandoloko lamang, kundi kung anong sinabi niya at pinangako niya, yan ang gagawin niya. At yan ang ating paniniwala, magpahanggang ngayon na ang Diyos ay laging tapat sa kanyang sinasabi. Sinasabi niya na, I will be with you till the end of times. At tayo naniniwala
na kahit na may pandemic ngayon, ang Diyos hindi tayo iniiwanan. Siya pa rin ang Emmanuel. God is with us. No? Tapat ang Diyos sa kanyang sinasabi. No? At yung sinabi niya kay Prophet Isaiah pa, hindi kita malilimutan. No? I will never forget you. Yan din ang sinasabi sa atin, magpahanggang ngayon, hindi niya tayo kalilimutan. At kung sinabi niya hindi tayo kalilimutan, ibig sabihin, hindi tayo pababayaan. No? Sa mga ganitong pananalita, dapat ito'y makapagbigay sa atin ng lakas ng loob, ng galak at tuwa. No? Gayong mayroon tayong Diyos na hindi nakakalimot. Tapos, na si maawain, mapagpatawad. No? Ang sino mang lumalapit ay na humingi ng tawad ay kanyang patatawarin. No? At marami pa pong mga ganito no, na sinasabi ng Diyos at hindi lang ito mga bulaklaking salita, kundi tunay niyang ginagawa at tinutupad. No? Kung anong sinabi ng Diyos, yan din ang mangyayari. No? At siyempre po, ang hamon sa atin ito ay hindi ba dapat tayong naniniwala na ang Diyos ay tapat? Yan din ang isabuhay natin. Tayo rin dapat maging tapat sa mga pangako natin, sa mga pangakong ating binibitawan, sa mga salitang ating sinasang-ayunan. Dapat kung anong sinabi natin, yun din ang ating gagawin. Di ba? Ngayon kasi, pwedeng ngapin kay Kapampangan, tangong basti, bangagad mikawani. Yung sumasang-ayon, tatanguya, pero katapos, wala naman pala sa loob niya. O kaya kung minsan, mabulaklak na salita, ito pala'y pang-akit lamang, pambobola lamang, para lang makuha ang gusto, yung ganyan. O kaya po, yung mga pangakong napapako, na normally nangyayari sa mga politicians, di ba, yung isang naging presidente, sabi niya, walang kamag-anak, walang kaibigan. No? Tapos pala, mga kaibigan niya nagpasasa. O kaya yung isa, sabi niya, daang matuwid. Ngayon pala, mga baluktot yung mga kasama niya. No? Meron ding nangyaring di maganda. No? Pero mas grabe naman yung isa. In 3 months or 6 months, no, matitigil ang drugs at krimen. No? Tayo naman nabola. Akala natin, mangyayari talaga. No? Pero kung iisipin natin, talagang hindi pwede. Imposible na in 3 or 6 months matatapos ang ganyan. Napakalawak at napakalaking problema. Pero ito yung daan ng pamamaraan ng mga politicians, no? Mga pangakong napapako, mga pang-akit para makakuha ng boto. No? Pero yun nga, kung minsan ito'y wala man sa kalooban pag ito'y sinasabi. Kung minsan pabiru pa. No? Kaya itong ating pagninilay ngayon ay pinapaalala sa atin na dapat tayo maging truthful, trustworthy. No? Yung kung anong sinabi natin, gawin natin. No? Nakakasira ng image yung tatangula kay ba't ali naman pala. Di ba yung ganun, may makay ka kanito, sumisanay kang makanta, ay mo no, paniwalan. Nakakasira ng image. No? Pero na lang kung minsan tinango ka, tapos sakalingon mo, that's a different, diwang klase. Pero mayroon talagang yung mga nangangako, pero hindi naman pala totoo ang sinasabi. No? Kaya ito, naway tularan natin ang Diyos na tapat, trustworthy, at naway tulungan tayong iyon ay ating maisabuhay ang pagiging trustworthy. No? Mapagkakatiwalaan
mapapaniwalaan na ang sinasabi natin ay siya ay tunay at totoo. At ito'y ating pinaninindigan. Yung pangalawa ay yung king Kapampangan, panalala para ka ring anak. Reminders ba yun? Reminders to the little children. Kasi para sa akin, ito yung kahulugan ng sinabi ni Zacarias dito sa ating ebanghelyo ngayon. Nung sabi niya, "Ika, anak ko, mayaos kang propeta na ning kakatas-katasan na Diyos. Datang kang makauna king Ginoo, bani sa jaming dalanana. At iturume king kayang balen, ing dalan ning kaligtasan." Baby pa lang si John the Baptist dito. No? Para sabihan ni Zacarias na habang hawak-hawak niya, "Anak, ikaw ay magiging propeta." No? Parang wala pang maunawaan si John dito sa sinasabi ng tatay. No? Para bagang kayo mga magulang dito, sanggol pa lang ang baby nyo, tapos sasabihin nyo, magiging doktor ka, magiging lawyer ka. No? Parang that's very impossible naman. No? Pero ang kahulugan nito sa akin ay yung ibig nagsabihin na nito ay ang panalala ng Zacarias, king anak na habang siya lumalaki, silang dalawa ng kanyang asawa, hindi sila nawalan ng pagbibigay ng panalala, ng words of wisdom na king anak no? Mayroong isang naging doktor sa US, no? Kwento niya ito Nung daw sila'y lumalaki mga magkakapatid at nag-aaral na, at yung kanilang nanay siyang naging full-time mommy, no? Si mami daw, sa tuwing papasok ng eskwelahan, itong mga magkakapatid, mayroon palaging ginagawang baon ng nanay. Sandwich, fruits, iba-iba. Sa tuwing may pabaon ng nanay, hindi kinakalimutan ng nanay maglagay ng maliit na note dun sa baon. Nung una raw, ang nakalagay lang, "I love you, take care." Siyempre, yung pangalan, no? Diba? Arnie, take care. Kaya, diba? Junior, I love you. Gan. Pero later on, habang lumalaki sila, nag-iiba yung mga mensahe ng nanay. Meron ng, "Be loving today, be friendly to your classmates, be respectful to your teachers." Yung ganyan, "Be industrious, don't forget to pray." Yung ganyan, marami. At sa nitong doktor, sabi niya, napakalaking mga bagay nitong mga ganitong notes na binibigay ng kanilang magulang, ng kanilang nanay, na dinala niya hanggang sa paglaki, kaya nakapag-doktor at silang lahat ay magandang naging buhay. Kasi yung mga message si nanay, parang siniryosan itong mga bata. Kasi everyday na papasok sa school, hindi lang yung baon na tinapay ang dala-dala, kundi yung itang panalala ng ima. Itang panalala. Ginintuang salita, parang ngayon sa Tagalog, mga ginintuang salita ni nanay. Kaya kung makita ko lang yung doktor niya, re-request ko sana sa kanya, i-file niya yung mga lahat ng mga message si nanay nung bata sila. Napakaganda. At ito nga, ito yung nakikita kong ginawa ni Zacarias at si Isabel. Nung sinabi niyang, "Ikaw, anak, isang propeta." Ibig sabihin, bata pa lang si Juan, binusog na siya tungkol sa makalangit na salita. Gayong ang mga magulang parehong very religious, very pietistic, malapit sa Diyos, lingkod ng Diyos. Kaya ito yung isa sa ginawa nila. Ang hindi kalimutang pakainin, pabusugin ang anak nilang si Juan ng mga gandang aral, magagandang turo nila ukol sa Diyos. And I think ito yung sinasabi sa atin ngayon ni Zacarias.
pwede natin gawin ito, lalo na kayong mga magulang. Ang kapansin-pansin kasi ngayon, mostly yung mga magulang, mga material na bagay yung binibigay sa mga anak nila. Na magagandang damit, laruan, gadgets, dinadala dyan sa SM, dinadala sa mga playground, sa mga resorts, etc. Pero baka nawawala na sa eksena yung ganitong ugali, yung mga panalala ng meto nga ima, ng panalala ng tatang karengkayang anak. Siguro hindi tayo tulad ng nanay na yon na sinusulat pa everyday, ang tiyaga-tiyaga niya. Pero ako mismo, yung mga magulang ko, ang nanay ko naman, hindi rin nawala ng pagbibigay ng panalala ka na ako ng maging magalang ka, kamakipate, makirandam ka kang teacher mo, mga yan. Iba-ibang mga ganyang panalala. Hindi man written, pero kung titignan natin, ang laking tulong sa atin, sa pagkahubog ng ating ugali, sa pagkahubog ng ating pagkatao. Kaya kayong mga magulang dito, hindi pa naman huli para pansinin niyo ulit itong mahalagang parte sa pagpapalaki sa mga bata, sa mga anak. Ang pagbibigay sa kanila ng panalala, ginintuang panalala, yung mga magagandang ugaling dapat nilang maisabuhay, masanay. At kayong mga mag-aasawa rito, baka gusto nang mag-asawa, huwag niyong kalilimutan ito. Pag nag-asawa kayo, huwag niyong kalimutan. At baka sakali, tularan niyo yung Amerikanang yon. Pag nagkaanak kayo, yung mga anak niyo, pwede niyo sulatan lagi, a note, na para panalala ka rin kung ano dapat nilang maging ugali at kilos at gawa. No? Okay. Kaya ito po, ito ang ating pagnilayan, no? Sa dalawa. Una, ang Diyos ay laging tapat. Kaya dapat lalo tayong magtiwala sa Kanya, no? Kasi hindi siya bolero, no? Kung ano sinabi niya, tinutupad niya. At yung pangalawa ay yung panalala para sa mga bata. Naway yung mga magulang ngayon at tayo rito, kung meron tayong mga pagkakataon, huwag nating kalimutang magbigay ng panalala sa mga bata ngayon para sila ay lumaking mabubuti, may magandang loob, at maasan sila ng ating bayan, ng ating bansa. Amen. At ating ngayon idulog sa Panginoon na binibigay tayo ng mga taong tulad ni Zacarias, no? Para sila maging kasangkapan niya sa pagbibigay sa atin ng mga reminders niya. No? Ang ating sasagot sa bawat panalangin, O Ginoo, datang ka at ikabus mo kami. O Ginoo, datang ka at ikabus mo kami. Ban kapamilataning banal a Eucharistia, i Kristo parati na ing pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman, papanatilyaning mabye ing kapanaligan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. O Ginoo, datang ka at ikabus mo kami. Ban inyato, salpantayayo kang Kristo, at makirake king tinapen ing biye, ipanalangin ta king Ginoo. O Ginoo, datang ka at ikabus mo kami. Banding galamering sablang lahi, kultura o bansang mikaintindi, mabiyasa lang mamatawad at mikalugod, ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, datang ka at ikabus mo kami. Banding matenakan a Kristiyanong mabibili king bero, king panganib, ban miwakasan ing pangalupig,
Ayagyag da katamu king mabungang kapanisyan, ipanalangin ta king Ginoo. O Ginoo, datang nakaw at ikabus mo kami. Adwan tapong ngening sarili tamong kapagmasan. Ginong Diyos, saupan mo keng mipasyag king kaya kang amano, ingamano mo babye kalayan. Gamitan mi sana iting kalayan, banketa, apaligayan da ka, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mukyat ka, king mata sa bundok, masayang tupot ning siya. Ikuli sa king balit na masanting, isikan ning pamaniawas ko. Hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, darat ang iya, hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, darat ang iya, hindi pamatulan na ang pinili ko, pasik na nga niyuing lupa, makwakas na ing kasakitan da, kasalanan mi patawaran. Hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, darat ang iya, hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, darat ang iya, hindi isa't yan alalaning Ginoo, bundok-bundukan patagan lang, panmibula likaya ni Ginoo, ating sabla itiyak kita. Hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, darat ang iya, hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, hindi nudarat ang iya, darat ang iya, hindi Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan e saning ginuiting daon karing gamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kakatam sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy paming miglalang, binyeme ke kami ting kapigaganakan, anting ganap anyo ning kapanyamban. Ibalik mo sana ke kaming ke kang kapayapan, at isadya mo keng magmasusi kim panyatang ning ke kaming talapagligtas. Huling ginuya, manggaman king alangangga. Mantabeya ke kayo at kekanti muri yat na yoreng puso iyo makayat na
manok Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matuli, ing pasalamatan na kang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos king alangangan lubos may upaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Bisyag daring sablang propeta, ing kayang panyatan, delanin indong birhen, king kayang sepupunan, kambening anang kasimparang lugo. Si Diyanang wana tala paminyaging kayang panyatan, at pepakilala ne karing tao, inyang dinatanghe. Ulining mo nanong lugod na kaya katamo, kit mo nakatamong tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan, ing misteryo ning kayang pangabay. Kanita potang datang nen, das na nakatang masigasig makabante at manalangin, kabang ding puso tamo, maglapo lang kapag mulalan at kapuryan. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe lang tuk ng babye, kapuryan keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos sa mayupaya, ipnuyeng banwa ating labuan, hingketang ligaya. Hosana, Hosana, hingketang atas sa banwa. Hosana, Hosana, hingketang atas sa banwa. Noanya, daratang ilagyo ni Ginoo. Noanya, daratang ilagyo ni Ginoo. Hosana, Hosana, hingketang atas sa banwa. Hosana, Hosana, hingketang atas sa banwa. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang lu, king pamaylasad kamatayan, kinwaning tinapet, pasalamat sa kaya piraso net binyenay kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kanan niya, itiing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyening kalis, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan, minum ko kan iti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. I Cristo metea, I Cristo
gaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli ng mebiyan ng anak mo. Daraw miya kaya kaiting tinapin, ing biyading kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mang makalaganap kimeto yato, ban may ganap ya kinlugod, kambi ng Francisco ake kaming Papa, at Florentino ake kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mo na naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling miye, at ing sablang may yango na biye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya lang angga. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, at ding sablang santo, at ilupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambi na at kaya, ipang mayupayang tutu, kaguming banal na Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Amen, amen, Ngayon manalain tangmit mong kapadaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ning Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang manyanaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapanghabos. uling kekay ko. Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo, sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, ing lawin ming kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan miyang pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alangangga.
Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kay kayo. At keko ang timurin. Di pong mika kapatid, masyatang ing ipupugay kapayapaan, amalibatan, king puso tamo. Kapayapaan kay kanyang po. Cordero ni Dios, ang ilalako, kasalanan niyato, pagkaluluwan mo kami. Cordero ni Dios, ang ilalako, kasalanan niyato, pagkaluluwan mo kami. Cordero ng Diyos, ang ilalako, ikasalanan niyato, nemuke kami kapayapan, nemuke kami in kapayapan, nemuing kapayapan, nemuke kami in kapayapan, nemuing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung ilalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayawas king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmeng amanan mo, kumayat na. Makiramdam ka, pastol ning Israel, tatangkat, ikapos mo kami. Makiramdam ka, pastol ning Israel, tatangkat, iligtas mo kami. Kinunawan ming tanaman, ubas ke kang tenang, at layon pe palabo. Malala na milalako nami, umenakat diligan me ibalik inyena. Makiramdam ka, pastol ning Israel, tatangkat, ikapos mo kami. Makiramdam ka, pastol ning Israel, tatangkat, iligtas mo kami. Pakitlesak meng pakut na ninggapon, pitam na manupas. Balang taralan agtalande, bunga babing dikut, lulubande at pandamu sakan. Makiramdam ka, pastol ning Israel,
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Si Claude tamo po, ban pangadyan ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itangan po, O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsu ka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pag nasan ko'y tanggapan da ka, dapot pauli na ningening penandit, era ka atanggap king sakramento. Umyaka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko kaya ka. Emusane paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Oratio Imperata.
O Diyos ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, apepasakit na, at mekamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi ingantabayanan mo lo, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo lo, ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi lo retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang-anggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang at syung king pamangailangan. Ipaniga po mi keko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesukristong anak mo, ang mabibye ang pong mag-ari kambe mo, king kametungan ning banal ay Espiritu, Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlo, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keko, king kagulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo, hoy paming malugod, kabang babyayan mo kami king tinapining biye. Pagkaluban mo sanang kapayapan ding kaladwami, at isadya mo king tanggap king anak mo, kambening milalablab akasal pantayanan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Mo po bukas ning pamanyalubong tamo king agdoning Pasko. Same pa rin ning schedule tama dala pa rin ding misa tamang pamanyalubong king Pasko. Ini pong 6 p.m. ang pong 8 p.m. Okay? Kapaskuhan po December 25 at ang regular mass morning masses tamo na 6:30 in the morning. Kaya ba't po 8:30 ang po itang 10:30. Halata na pong misang gapanapuntang Kapaskuhan. Ang inuman tabayake kayo at keman tibuhi. bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang tutu, ang Ipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Mayari ng kakatang kapag masusyan, inyaw meta ng ini, king lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat, King King Diyos. Igising na, bengi palipas na, kaligtasan, malapit na, malapit na. Igising na, bengi palipas na, kaligtasan, malapit na, malapit na. Ikatakaman, ikmamangan, pamagpas
man, imugali ya sa nangumanan. Ni Jesu Cristo ya sang mantabe, ingalo-alo mong pamibiyebe, binunia ang kalasan, balang pinanginig kegangge, nigising na, bengi palipas na, kaligtasan, malapit na, malapit na. Nigising na, bengi palipas na, kaligtasan, malapit na, malapit na. Dakal pong salamat at bengin ng Diyos kay kaingan. Magandang gabi po, maraming salamat. Mimingat kayo. Malapit na ikay ang kanyatan, magsadyata
panyo